Lusog ka ba sa kata? Ini ampun niya sa mo to. Tapos wala. Sabi mo na ito. Cute.
Lusot na ako sa mata. Magating eh. Hindi, ang bomb niya sa... Eh, mo to. Yes, Mola. Yes. Définitivement, c'est pas bien fait. On va bien faire, mais on fait Nous bloquer.